Hello, welcome to Everything Inside a Planet. 안녕하세요. Okay, magdagdag ka ng 2 inch, okay? So, 27, pwede rin 29. Kasi hindi ako nagtitipid. Okay? So, lalagay ko 29. Yung length mismo. And then, so, yun kasi, yung 21. So, yung, di ba yung pillowcase candy, di ba yung, ano, ito? Ayan. Ito yung 20, 29. Okay? So, di ba may mga ano pa yan, mga chololot ka dyan dito banda. So, I think 5 inch. Okay, so magdagdag ka na naman 5 inch. And then another 2 inch na naman. So, yung gagawin ko is okay. So, 9 lang. Oo, 9 lang yung ano dito. Hatiin ko na lang para hindi na masyadong ano. Okay. So, yung ang importante dito is mag-a-add lang po tayo ng 2 inch every length at saka width. Okay? So, ayan mga chinggu. Ready na po yung mga materials ko. Okay? Kasi kanina nag-cutting pa po eh. It took a lot of time sa pagka-cutting. Okay? So, yung nakumpleto ko na is yung 2 tela na nabuo ko sa what you call this, yung length and width ng ano, and then 2 garter. Charan! Okay? So, and then itong body ko. Actually, 5 years na kaming nagsasama nito. Marami nang naipanalong kaso to. Okay? So, let's start. So, yung unang ginawa ko is tinahi ko yung every dulo ng length. Okay? Then, flip ko twice yung yung size niya, bali mga half inch. And then, yung ginawa ko dito, obviously, sinusukat ko po yung 27 na inches ng unan. Okay? Para malagay ko mismo yung garter. And dito naman po, fina-finalize ko na po yung para ma-close na po talaga. And then, after nito is, ibaliktad na lang. And finally, tinatanggal ko po dito yung dulo ng tela para malinis siya tingnan. Yung final ko na output ito. Parin ko na lang. Kasi nag-antay na yung customer ko. Kasama na. Kaya yung ginawa natin is we're hitting 2 birds in 1 stone. Vlogging while tutorial. Okay? Para dalawa yung magagawa. Vlogging while nagninegosyo. Diba? So, yung price nito actually, kung bibili ka talaga nito sa mga pwesto, itong malaking to is 1, hindi, nasa 200 to. Okay? Pero sa akin dito is price kaibigan. Kasi nag-sideline tayo eh. Okay? As of now, yung price ko, bigay ko sa nahulog na ito 100. Kasi matagal na stock to eh. Sale na lang. And then also itong yung pillowcase candy natin is instead na 45, gagawin na ng 40. Bakit? Kasi ritaso na eh. Yun, yung gumawa ko ng face mask dati,
Ito yung mga ritaso ko. Ayan. Final quest. Tadaan! So we're done. So I hope you like my video, and if you're satisfied with my video, let's hit like, subscribe, and click the bell for you to be updated for my next following videos. Yeah. Bye!